Francesca's POV. Hapon na ako lumabas ng bahay dahil nahiya ako sa mata ko at alatado ang pagnawa ko nung nakaraang gabi. Umayos naman siya nung hapon at naubusan na kasi ako ng kiwi kaya't nagtutubig na naman ang bagang ko. Parang gusto ko rin ng chocolate. Bulong-bulong ko sa hangin habang sinusuklay ang buhok ko gamit ang daliri at papalabas. Naabutan ko si nanay nagwawalis kaya tinawag ko na. Nay, kamusta nga po pala yung apartment sa bayan? Malaki ba kita? Tanong ko sa kanya. Ay, oo anak, ngiti niya. Madalas mga tayong pumupunta kaya kilalang kilala. Bago rin kasi at magandang pasilidad. Bibisita ka pa ron? Isang tricycle lang naman. Opo, nay, baka sa sunod na araw, I said. Dadaan din kasi akong ospital ng San Isidro. May hiring kaya sila? Nakita ko natigilan siya at napasilip sa akin. Oh, bakit? Dito ka na ba talaga? Akala ko ba ayos ang trabaho mo sa Maynila? Ayaw mo ba na naghahasik ako ng kagandahan dito, nay? Asar ko at suminghap siya at umiling. Aba, syempre hindi. She said kaya't bumusangot na ako. At natawa siya at pabiro akong kinurot. Biro lang, Francesca. Pero seryoso ka ba? Dito ka na ulit? Paano ang trabaho mo? Si Jericho. Ang batang yun, 2 linggo na yata rito. Pinagpapahinga ko nga pero gusto rin magtrabaho dun sa bukid. Kaya yun, gustong gusto ng tatay mong nakikitang putikan. Kaya todo utos. My heart pounded. Talaga po ba? Oo, she nodded. Kaya't nagtataka talaga ako. Ano ba meron kasi? Nang babae ba yung si Jericho? Abat kung ganun, hiwalayan mo na. Hindi po, umiling ako. Ibang bagay. Basta nay, sasabihin ko rin po sa inyo ni tatay. Aayusin ko po muna ang dapat. Nagpaalam akong lalabas kaya hinayaan niya ako. Nagsuot ako ng tsinelas habang naglalakad sa aming payapang lupain na nooy renta lang. Pero dahil sakita ko bilang doktor, sa mga tanim at alagang hayop na magulang ko at sa apartment sa bayan, sa awa ng Diyos, nabili na namin. Gusto ko lang dagan ng kiwi. Meron kaya rito? Hello po, Mang Henyo. Ngisi kong kumakaway sa kasama ni tatay, paniguradong galing sa pag-aani. Oh, Francesca, hello iha. Kamusta? Ang tatay mo ba? Ah, opo. I smiled. Tsaka po pala, may nagbebenta po ba rito ng kiwi? Kiwi? His forehead creased. Ah, yung sa sapatos? Ay, hindi po, yung green na prutas. I explained at napaisip siya saglit at napatango. Ah, oo, naalala ko na yung prutas. Natawa siya. Bakit kasi kapangalan ng pangintab ng sapatos? Natawa rin ako sa naisip niya. Doon, Francesca, itanong mo kay Rosing, may mga dalang prutas yun kanina. Pambenta sa mga nagsasaka, baka meron siya. I thanked him and left. Ang laki ng ngiti ko habang naglalakad sa medyo maputik na daan. Miss na miss kong probinsya. Pagkarating ko sa bungad, sa may pahingahan ng sakahan, halos mapatulon ako sa tuwa na makita mga pamilyar na mga kakilala. Madalas mga ka-chica bells ni nanay na matatanda rin. Francesca, ganda! They called happily and we all cheered and hugged each other. Nagkamustahan kami. Ang matatanda talaga, masaya kausap. Sa bagay, wala din akong kaedaran ng mga kaibigan noon, kaya mga tropa ni nanay ang chismis ay tropa ko rin. Kiwi ba, iha? Agad akong naglaway, nang ilahad sa akin ni Aning Rosing ang plastic. O ito, sakto't may 6 pang tira. Hayaan mo't pagkukuha ulit ako ng palinda, dadalhan kitang madami. Paborito mo? Opo. I smiled happily. Salamat po. Sina tatay po kaya? Nandoon sa sakahan, patapos na ata't magagabi na. Puntahan mo na lang doon. Nandoon ang mga tropa mong sabungero. Kanina pa tanong ng tanong sa tatay mo't narinig na nakauwi kang araw. Matagal-tagal din ako nakipag-usap sa kanila. Ilang taon ko rin kasi silang di nakita dahil nasa Maynila nga ako. Di ko nga sigurado kung may nakakaalam dito. Naganap ko sa Maynila dahil sina nanay lang madalas kong bisitahin. Madalang lang din ako lumabas kapag nasa San Isidro kami dahil gusto namin ni Jericho noon sa bahay lang para ano, mag-usap. I snapped my finger and almost slapped myself. Focus, Francesca. Nagdungo ako sa sakahan. Kagad kong nakita si tatay, namamangay nga sa gilid. Gumisi pa sa akin. Ang mga tropa kong sabongero nagsigawan pa na makita ko. Hala, ang reyna ng dinibdibang lupa ng San Isidro nandito. Jojo exclaimed and I laughed. Even teased them by walking slowly and lifting my hand in the air to wave like a beauty queen. Nandito na ang reyna, luhod!
I exclaimed, and they jokingly knelt on the ground, making me laugh. Namiss ko kayo, I said merrily. Kamusta ng sabong business ninyo? Naku, muntik nang mahuli ng tanod, Benji said kaya't natawa na ako. Eh ayun, tropa pa rin tong si Jojo yung tanod, aba, sinama pa sa sabong. Nagkatawanan kami. Si tatay naman tumayo at tinawag pang pansin ko. Anak, uuna na muna ako sa bahay ha. Tulungan ko lang si Odessa, he said and glanced at the boys. Dito muna tong Francesca ko ha. Naku, alagaan niyo to. Kapag tos nasaktan niyo, papahabol ko kayo sa kalabaw kagaya niyan. Nguso niya kung saan kaya't wala sa sarili. Napabaling ako roon. Nalaglag ang panga na makita ang pamilyar na bultong papalapit. Dean Jericho is walking in our direction. His jaw clenching and his eyes are serious and honestly looking so annoyed. Uy, oo nga, tawa ni Jojo. Upo, tay. Kwentuhan lang muna namin dito si Francesca na maganda. Takot lang namin mahabol ng kalabaw. Magaya pa ako dyan sa masungit. When tatay left, I was confused while looking at him seriously, fixing the rope. Hindi ba pinauwi ko na to? Bakit? Alam mo bang may partner ka na, Francesca? My eyes lined back to Benji when he spoke. Ha? Alam mo ba, may pageant dito sa San Isidro na nakaraang taon? Tawa niya. Lalaking version at alam mo sinong winner. Narinig ko ang tawanan ng mga lalaki nung ituro si Jojo. Sino pa ba? Eh ditong may crush na crush sa'yo, si Jojo Mayer, ang hari ng dilibdibang lupa na San Isidro. Napabunghalit ako ng tawa. Para kaming tangang nagtatawanan doon sa aliw kay Jojo na namumula na sa hiya. Halos sa pakin pa si Benji na toto asar sa kanya. Single ka pa rin ba, Francesca? Aba, hayaan mong manligaw tong si Jojo na patay na patay sa'yo. Alam mo bang inspired yan makipagsabong para sa future ninyo? Doko, I exclaimed and laughed more. Sige na, Francesca. May ipagmamalaki na raw si Jojo at siya ng hari ng dinibdibang lupa. Biglang may malakas na bumagsak. Help me fix the carabaos. Nawala ang tawanan namin nang may malamig na nagsalita. Napakurap-kurap lang ako na makita si Jericho'ng naroon at malamig na nakatingin sa mga lalaki. Mamaya na, Jericho, ani Jojo. Kinakausap pa namin si Francesca. There is no talking. I saw him moisten his lower lip. We have some work to do. The sun is setting. Di namin alam lahat paano magsasalita, lalo pa na maglakad si Jericho palapit sa pwesto namin. I was about to take a step back but it was too late. Akala ko dadaanan niya lang ako pero ang kamay niya pumunta sa may bewang sa tiyan ko. Napigil kong hininga nang maamoy pa rin ang pabango ni Jericho sa kabila ng pawis. Tumungo siya sa may tenga ko at parang kinilabutan ako. Sa sunod niyang sinabi, I will fix the carabaos first. Wait for me here, babe. He said and put some strands of my hair behind my hair before glancing at the boys followed his sly smirk as he left. What the holy carabao was that? We were followed by an awkward silence. Nakanganga lang sa akin sila Jojo kaya umiling-iling ako. Ano mo? Baring ni Jojo roon. Parang nanuyo ang lalamunan ko. Umiling at di mahagilap ang boses. Ano? What now? Let's move. Jericho's voice roared kaya nagkukumahog ang lalaking tumulong doon sa kanya. Parang nag-jelly ang tuhod ko sa gulat. Napaupo ako sa upuan doon habang pinagmamastan ang mga lalaking kinukuha ang mga kalabaw na ginamit sa pagsasaka. I opened my kiwi nervously, planning to distract myself by eating pero isang kagat pa lang nahuli ng mata ko sa Jericho sa di kalayuan. His hair is messy. He was topless kaya't kitang-kita ko ang katawan niya at ang mga muscles sa braso. He is naked on top. Tanging mauna pang talon lang ang suot. Ang puting tuwal ay nakakasabit sa kanyang balikat. Behind him is the setting sun. And I realize his skin turned sun-kissed in just 2 weeks here. And it still looks damn good. He pulled the carabao. I saw his muscles flexed kaya't napasubo ko ng kiwi. Parang sumarap yata lalo. Ang kiwi. Ang kiwi ang masarap, Francesca. Our eyes met. I saw him lick his lower lip and tilted his head to look at me. His jet black eyes mesmerizing. Sumubo akong muli ng kiwi pero biglang naluwa iyon nang matantong balat palang nakain ko. Santissima Francesca, gumising ka, huy. I rolled my eyes at him. I caught him and his amused smile
Kaya't nagbaba ako ng tingin at halos lamunin ang lahat ng prutas sa plastic. Di ko rin alam bakit inantay ko sa Jericho. Nagpaalam ang manlalaking uuwi at saglit panaligo sa Jericho pero nandito pa rin ako. Para saan? Kakausapin ko lang siya tapos paalisin na San Isidro. Yun lang. Yun lang talaga. Oo nga kasi, Boba. I screamed quietly and pulled my hair, even kicking my feet. Don't do that. Mabilis ako na pasinghap nang may humawak sa kamay ko. At sa pag-angat ko ng tingin, nakita ko si Jericho. He is newly bathed. He's now wearing a simple cotton white shirt and khaki shorts, yet he still stands out. What are you doing here? I asked and stood. Kinuha ko ang kamay sa kanya at tumiting. I asked you to leave, right? Bakit nandito ka pa? Francesca. He sighed and licked his lip. Can we talk? I said no, okay? Irita ko nang sinabi. Huwag pa ulit-ulit, Jericho, okay? Tinalikuran ko siya at nagmarcha pa alis pero ramdam ko ang mabilis niyang pagsunod sa akin. Francesca? Umuwi ka na, Dean Jericho. Doktor ka, baka nakakalimutan mo. Hindi ka magsasaka at nagpastol ng kalabaw? I am now. Biglang nasa tabi ko na siya at sumilip pa sa mukha ko. It's fun though. What? Iritado ko na siyang nilingon. Ayos ka lang ba? Baka may lumuwang tornilo sa'yo at naisipan mong magtrabaho dito. Why not? I'm working to help my wife's family. He said, stopping me. Jericho, napag-usapan na natin to, di ba? Singhap ko. Tapos na tayo. Antay na lang natin ang proseso ng divorce. I did not file it. He shrugged. What? Parang lumabas na yung lalamunan ko sa sigaw na yon. Why would I? He asked. I am not agreeing to this divorce. This is what you want, din Jericho? I hissed and walked out but he followed me again. No, this isn't. Ano ya, kaya kumunot ang noo ko? Bubulyawan na sana siya pero muntik na akong dumalas. Akala ko matutumba na ako pero mabilis si Jericho para mahawakan ako. Oh God! I gasped and pulled his shirt. Umikot naman ang kamay niya sa bewang ko at inalalayan ako patayo. Careful, Francesca. He scolded. Paano kapag nadulas ka dyan? I rolled my eyes and pushed him after. Nagmarcha ako paalis pero di talaga siya papatalo. Kausapin mo naman ako. He said in a gentle voice. Maawa ka naman. Palaboy ka ba? I hissed and glared at his way and I caught how his eyes widened. What? Palaboy? Me? He pointed himself. I am not. Kwento mo sa kuliglig. I hissed and walked but he stayed quiet for a while and spoke. And maybe I am? He asked at sumulyap ako sa kanyang iritado. Ano? Palaboy nga siguro ako. He shrugged and I was startled when he lowered his face and stared at me intently. You are my home, babe. But I lost you. Now that you're gone, I am lost. Palaboy-laboy lang sa tabi hanggang kunin mo na pa uwi. My heart pounded but I showed him a mocking face. Ay, sorry, Mr. Falcon. Di ako nagtatrabaho sa child services. At saka ako ikaw lang din. Yung bata nga ampunin ay salamat na lang sa lahat. Ngisi ko. Francesca? He groaned. I am trying to be cute here. Gago. Di ako kikiligin sa yung batang palaboy na hamog. I hissed and walked away but he followed me again. Sunod ka ng sunod. Wala akong mabibigay na pagkain. Ang sungit mo naman, miss. He said kaya tumigil na ako sa paglalakad. His forehead creased and I sighed and checked my small purse. Francesca, talk to me. Sinilip ni Jericho ako. Francesca, babe ko. Francesca kong mahal. Oh, mahirap ko na siyang inabot ang palad niya bago naglagay doon. Oh, Totoy, wag ka na sad. Ito piso, bili ka ng kausap mo. I smiled sweetly at him and flipped my hair on his face before running away like a freak. What? He glanced at his palm. What am I doing to do with this? I am annoyed. Oh, Francesca. Ang aga-aga nakabusangot ko dyang bata ka. Ano nangyari? Ani nanay pagkakita pa lamang sa akin. Di ako sumagot. Kinagat ko na lang ang pandesal na mainit-init pa at mas sumaba ang uso. Hoy Francesca, she called again. Ano nangyari at mas madaling pa sa langit ng San Isidro yung mukha mo? Nanay, wala na akong kiwi. I said in a small voice and she stared at me for a while as if she could not believe it and then laughed. Oh, eh ano naman? Meron naman siguro sa bayan. She asked and I shook my head after sighing heavily. Wala na raw, sabi ni Aling Rosing. Malungkot kong sabi. Nanay, parang mamamatay na ako sa lungkot.
I touched my chest and gave her a sad look. Kadramahan nga naman ang anak ko. She uttered and chuckled. Magkakaroon din yan. Huwag kang mag-alala. Baka nawala ng stock kasi pinapatos mong lahat. Nay, one day nawala akong kiwi. Gusto ko na... Ano bang nangyayari sa'yo at naaadi ka niyan, ha? She asked. Kahapon nakita kita lumalantak ng chocolate. Naubos mo yata isang pack ng cases, ano? Natahimik ako at napaisip bago tumango. Substitute kasi yon, nanay. I sighed. Kapag walang kiwi, gusto ko chocolate. Pero medyo nagsasawa na ako eh. Gusto ko na ulit ng kiwi? Ano ba sabi ni Rosing? She asked. Iba ka next week para magkaroon. Malungkot kong sabi. Yung may available daw na kiwi sa kabilang bayan pa. 3 oras ang biyahe kaya di sila makapunta kaagad. Ah, she nodded. Antay mo na lang. Kaya mo naman sigurong pigilan yung katakawan mo. Nanay! I glared at her at tinawanan lamang ako. Bakit mo ko inaaway palagi? Eh kasi ang tahimik ko minsan. Kaya inaaway kita para magdaldal ka. Ayos ka lang ba talaga? She asked me. Hanggang ngayon wala pa rin kaming ideya ng tatay mo. At ganun kayo ng asawa mo. Hindi kita pinipilit magsabi, Francesca, pero isipin mo rin na sarili mo. Kapag itinatago yan, mas dumalalim ang sakit. Mas mahihirapan ka makabangon. Nay, sa sinabi niya parang may humaplo sa puso ko. Nandito lang naman ako, Francesca. Alam ko madalas tayong nalulokohan pero seryoso ako makikinig, naiintindihan mo? She tapped my hand kaya ngumiti ako. Si Jericho, nakikita ko seryosong pagsuyo sa'yo. Kinausap ko na yan noong nakaraan at umuwi na lang. Ayaw mo siyang kausapin pero sabi niya ayos lang daw. Aantayin ka raw niya at di guguluhin. Gusto niya raw tumulong doon sa sakahan natin? Nanay, kapag kunwari sinabi ko sa'yang maghihiwalay kami, ayos lang ba? Kitang-kita ko ang gulat sa kanya mga mata. Ang sakit ay namuo kaya't naparunok ako. Kunwari lang. I trailed off, thinking of more ways to tell them the truth of us, separating. Masakit, syempre. She lowered her head. Para naging anak na rin namin yung si Jericho, sa tagal ng relasyon ninyong dalawa, nanay ako at may asawa rin. Nakikita ko rin maayos ang batang yun at ramdam ko, mahal na mahal ka. Pero ano bang magagawa ko kung ayaw mo na? Sumigip ang dibdib ko at mas sumigpit ang hawak sa kanyang kamay. Ano ba talagang nangyari, Francesca? Baka naman makatulong ako. Nangaliwa ba yan? Kung oo, sinasabi ko sa'yo, hiwalayan mo na. Hindi naman, Nay. I shut my hand. Remember when he had his amnesia? The moment he woke up. Hindi ko lang po sinasabi pero nawala po ako sa kanyang alaala ng tuluyan. As in, wala. The woman he remembered he had a relationship with was his ex years ago. Nakita ko bumilog ang bibig niya. Ano? Bakit di mo sinasabi yan, Francesca? Ano nangyari? Sumama siya doon sa babae tapos iniwan ka? Hindi po, iling ko. Noong una hindi niya ako makilala. He thought he still have a relationship with that woman and he pushed me away. I ended up telling the whole story to my mother and felt great after seeing her listening intently. Natatawa pa ako sa side comments niya pero alam ko rin seryoso siya sa mga sinasabi. When Stacy died, napagod na lang ako, nanay. Kaya pumirma na rin ako tapos ayoko, nanay. Tumayo ang nanay. Di alam ang gagawin ng una, pero parang may humaplos sa puso ko nung tumabi siya sa akin at niyakap ako. I closed my eyes tightly. Mahigpit kong niyakap bago sumiksik sa kanyang leeg. Dinadama ang init niyang nagiging kalma ko. Naiintindihan kita, anak, bulong niya. Maski ang kalabaw pag napapagod tumitigil, ikaw pa kayang reyna ng dilimdibang lupa? Nanay nga, kumpara ba naman ako sa kalabaw? Natawa ako habang umiiyak at narinig kong mahina niyang tawa. Hinapos ang likod ko. Basta, naiintindihan kita. Ako man disappointed kay Jericho pero totoo lang, naiintindihan ko rin siya. Kayong dalawa naiintindihan ko. Doon ko siya hinarap at gumiti siya sa akin. Ang daliri pinunas niya sa pisngi ko para tanggalin ang mga luha doon. Wala akong kinakampihan, ha? Mahal ko kayong dalawa bilang mga anak ko. May dahilan ka at valid yon, Francesca. Ayos lang na mapagod ka. Sa kabila noon, naiintindihan ko rin si Jericho. Walang maalala yung tao. Ang sabi mo nga, ang relasyon niya noon, di naging maganda kaya marahil naging gano'n ang ugaling niya. Ang sabi mo, sumubo kayong dalawa, naayusin at ang akala mo yun. Pero wala pala. I nodded at her. Naitanong mo ba sa kanya kung bakit di siya nakapunta? She asked and I shook my head. Gusto kong malaman, nanay, kaso
Natakot din akong masaktan muli. Pinilit siya ni Vanessa kaysa sa akin. Kung kailan ko siya, wala siya. Suminghot ako. Naintindihan ko, anak. Huwag ka nang umiyak. She said gently and dried my tears again. Pero kapag handa ka na, sumubok kang pakinggan man lamang ang paliwanag ng tao. Hindi kita pinipilit ha, pero bilang nanay mo, sana mabuksan mong isipan mo para man lang makinig. Paano kung ganun nga, Nay? Tapos masaktan lamang ako. Nandito kami ni tatay mo. Poprotektahan ka namin sa lahat, Francesca. Pagkatapos mong pakinggan siya kahit anong desisyon mo, ayos na kami ng tatay mo, ha? Opo, wag mo po munang sabihin kay tatay, ha? Bulong ko at muli siyang niyakap. Oo, pero mahirap masaktan, iha. Naramdaman mo ang pakiramdam na yon, kaya... She said those words and I know it meant something else.